Good morning guys, GTA Cars. So meron tayong walk-in client, hindi pa sa atin galing tong unit. First owner to, sila Sir EcoSport. Actually, kakagaling lang dito nito siguro mga 3 weeks or 1 month ago. So manual po ito na EcoSport, hindi dito nabili, first owner sila nito. Palit tayo before ng spark plugs, mga maintenance lang, basic maintenance. So ngayon, nagtaka si Sir na nag-ano daw, parang palyado, low power. Tapos, as usual, blinking check engine. So sabi namin, Sir, madali lang yan, misfire ulit. Kaso nga, bakit? Kasi palit na tayong spark plug So bakit nag-misfire ulit? O di ngayon, chinek natin. Ayan, so tinanggal natin yung gasket. Yan, may mga brown. May mga brown. So basa. Ayan o. Kita ba? Pakita natin. Ayan. So may tubig. May tubig sa loob ng engine. So bakit nagkaganyan guys? Kasi kapag itong cowl cover nyo, may nagbabara dito. Ang nangyayari, dito yan nag-overflow. So, karamihan may mga nag-walk-in sa amin, nag-overflow dito. Kaya, check nyo yan lagi. Kasi, syempre, overtime, sipin nyo, anong model to? 2015, 2016. So, sa 10 years, kaya may mga down sa parking nila, boss. So, minsan, nagbabara yan dito sa gilid. So, check nyo lagi yan. Ayan, no, mga dahon. So, may mga, overtime, nagbi-build up, nagbabara. Dito yan, nag-overflow. So, nangyari, nababasa yung, yung spark plugs nyo, o kaya nag-misfire ulit. Pero yung mga ganyan, syempre, very minor lang yan, guys. Very minor issue lang yan dito. Kahit brand new yung spark plug, may misfire ulit kasi nga basa. So linisin na lang natin yung spark plugs kasi brand new naman. Tapos i-reseal na lang natin ulit. So ayun muna, basic na issue lang pero nagme-misfire kahit bago yung spark plug. So baka may mga naka-experience nun. So easy fix lang yan pag if ever, dali nyo lang dito. Dali lang yan guys. Ayun o. Kaya siya parang may brown. Basa kasi. Kaya siya nagmi-misfire. O yun, so, dali lang. Buti ngayon lang. So, mga bagyo nung nakaraan, kaya nababasa yung ibang ang dami nagpapacheck sa atin mga ganun. So, yun muna. Good morning, GTA Cars. Maraming salamat, guys.